Bili na. May bang ako. Hindi ko kailangan yan. Umutang na lang ako. Kaya pwede dyan pag may bangko. Risk ka dyan. May bangko tawag dyan. May sarili kang. Mamaya, scam yan. Hindi yan. Siyempre, hindi magsusugal ng pera yan hanggang hindi kayo nakikinabangan. Ano mo? Oo, pag may bank account na din, yari ko na dyan. Paano nyo? Dito, marami itong pera. Tanong tatawag sa bank. Ma'am, alam mo kung saan? Kilala niyo po ito sa ganito? Kanino kaya ito? Rates? Oo, pwede kong bilhin. Oo. Oy, Junior! Sa freezer. Ako yan. Yung rates daw. Fresh. Ilan? Bibilin ko sana yung aking. Ang kulang po. Kunin ko na yan, pito. Karton, hindi. Hindi. Dami kong karton. Oo, karton. Marami din. Pasok! Hindi natin. Rabutats. Ito, pagpilay nyo, may ubas pa to. Rambutan. Kasama plastic. Thank you. Bale. Later mo, Mark. Rabutats. Rabutats. Rambutan. Yan, ayaw. Ayaw. Ito na yung mga alam mo dyan, Mark. Yeah. Panali yung mahaba, oh. Yeah. Yeah. Bigtungan na. Rabutats. Good morning. Oo. The viewers. Baka maubusan ka ng load, ha? Expect lang pag kailangan na. May nanay Jolator, yes. Rabutats. So, makamamahal kayo. Tama ba ako? Kasi sakali,
Kuya Elmer, to shout out. Rambutan, oh. Hindi ko pa alam yung skill eh. Mamaya ko malalaman. Rambutan. Hapon kita. Oo, kung sa hapon kita masusundo, ha? Basta dumating ka ron, hanap ka na ng pakain. Rambutan. Tapos, pupunta rin kami dyan ng tita. Yes, Kasi please. mag-aaral pala ako sa airport. Thank you so much for this. Ah, okay. Okay, sige. Okay, sige. Dati ko, minaanak ko ayaw ko na. Baka mamaya. Luto ko lang ba? Laman yun. Di ba iniwala yan sa akin? Kailangan hindi mag-iwalay. Kailangan hindi mag-iwalay. Lalo pa kung ano natin ang karsada. Morning na, Galeta. Thank you so much for this. Rambutan. Rambutan te. Nay, 21.9. Tumabi ka ha. May mga truck dyan. Tumabi ka muna. Hayaan mo na lumagpas. Rambutan. Rambutan, ma'am. Rambutan. Rabutats. Rambutan. Rabutats. Rabutatat. Pasok mo yung dulo ya. Dulo mo muna yung unahin mo. Diyan. Yeah. Rabutats. 21 port. Makarating mo sa bahay ng buhok. Nakarating ka na. Perfect combination. Si viewers, malabo yata ako kasama. Mark, alam mo na kung anong dahilan. Alam mo, kumita ko ngayong ano. Makasama ka. Yun. Yeah. Yun, nadali mo din. Pag kailangan pa kuya, meron pa. Oh, dito na ako pupunta. Meron pa malaki yan. Oh, sige. Yung ano, sa Bokan. Magkano? Ganun din. 20. Malaki. Oh, sige. Balik ako. Lalagyan ko lang ito halaman. Hindi po. Okay, thank you. Rabutats. Bali. Karton din niya binili.
Ayun, na ako. Wala lang kalat. Ay, tapon na rin. Tapos na, balik pera. Ay, tapon, balik pera ka lang. Rabutats, rabutats. Oy! Maasin ka pa nga dyan. Maasin ka dyan. Rabutats, rabutats. Sukat na yan. Maganda pa nga sa'yo. Pulang-pula. Sariwa. Bakit hindi mo tupit ka lang? Magkano? Oh, yeah. Atin, yung nakapalik sa ayun, sige. Ilan ba? Ilan na rin ako? Bulbulin ka parang matanga ba? Sa akin, kaya binuhos mo na? Oo, gano'n. Mas maganda nga ito ngayon. Oo, mabulbul na. Oo. Ay. Ito, ikaw. Sana makabenta pa sa sunod ng mga para sa oo nga. Fine, sana. Ay, Saki. Rabutats, Saki, Rabutats. I want Saki, Rabutats. Rabutats. Ala, Rabutats. Rabutats, Rabutats. Friday. Recipe, thank you. Gusto ko mais. Walang mais eh. Para po ang mais ngayon sa akin. Rambutan ng akin na rin tayo. Sa ano pa? Sabado o Linggo. Hindi na ako. Okay, rabutats, rabutats. Para may iba naman yung makikita ng mga viewers. Salamat mga saloy. Para iba naman makikita. SFP, thank you so much. Thank you so much. Garillo. Wala naman patay. Ay, saan kayo? Huwag mo isip ang abs. Hindi mo naman si Mark. Huwag. Ay, ayusin ko lang. Mark. Rabutats, rabutats. Magtanong ka na lang. Chan, subuhos mo ito isa dyan. Para mabago yung tignan mo. Maganda tingnan. Subuhos mo dyan. Anong kulay yan? Anong kulay? Kulay ano? Kulay Ganyan? ano? Hindi, iba nga ito. Wala to. Dito pala to. Dito. Ha? Dali mo na yan dun. Hindi mo na yan dun? Tama mo nga pala. Ayun, pabago pa. Papahulog ko. Ha? Tama, tama ka sa ulo. Kupal sila eh. Diba? Hindi, not. 31. Ay, rabutats, te. Matamis, te, rabutats. Rabutats, rabutats. Matamis, matamis, rabutats. Ay, rabutats, rabutats.
Kay B-Boy, thank you. Guys, thank you so much, guys. Rabutats, rabutats! Namumula, namumula. Mapula, mapula. Tutup. Ay, bariya, piso. Ilang piraso yun? Bonso ganda, Shero. Kanina tayo pagkakutan, bonso ganda. Ilang piraso? Bibili nga ako ilang piraso. Ilang piraso? Wala ito, mga... Hindi ko alam eh, sila na talaga yun. Ay, grabe. Hindi, ikaw nag-vlog yan, no? Oo. Shero. Yan o, nakalive ako. Nakalive ka? Shero, Choray, no? Oo. Para bumili. Para masaya. Sticker ka, ha? Sticker yan. Yun, no? Panood ko yung mga video mo yun, eh. Sa bayan to. Ito lang, eh. 20 lang po tayo. Ikaw makaumano na lang. Ikaw na pumili. Okay lang po. 20 lang. Siya makapili. 21 Hindi ako makaano kasi itong bunso ko eh. Lagay mo muna dito sa account mo. Tignan mo lang magkano. Ganun. 20. 20. Bulat-bulat tayo. Hoy! Tumayo ka naman. Hindi ko nga ano, pero ikaw, kakagat ano, nagkita pa na lang. Yan. 50 yan. Yung Ito mo. 20. Ay, Sino mo mat? Oh, yan. yan. Sobra na. Yung mo yan. laglag na. Ano? Bigay mo na yan, 20. Salamat. Kasi kwenta na sa idol. Sticker ko yan. Kala ko nung bangka, eh. Ito pala, no? Saan ako napapanta? Pero dito ako madalas na.
so much sa panonood. Ano pangalan mo? Darwin niya. Darwin, shoutout kay Darwin. Kilala tayo. Baliw dun sa daanan niya eh. Salamat. Thank you. Wala akong sticker mga kawarin. Hi Grace, shoutout. Kabus, shoutout. Kabus official, shoutout sa iyo. Dan Tamsak, ay thank you. Thank you sa tusok dyan. Kabus, sangkay, salamat. Pinanood ko kabus yung ano mo. Ang galing mo magawa ng ano. Parang yung isda. Ang galing. Ang lupit mo. Tinapos ko yun. Ang kulit ng pagkagawa mo. Malupit. May talent ka pala, boss. Kabus. Ganda ng talent niya. Eh, kaya gawan mo ko ng ano. Dinosaur. Bibilhin ko. Kabus. Bibigay ko kay Mark yan. Matutuwa yun. Kaya mo ba dinosaur or ano? Elephant. Okay ka, boss. Remy. Okay, Grace. Shout out. Okay, mo. Okay, kaya na. Oh, yun na, kaya na. Gura. Kaya, bigyan na, 21.40. Parang saan kayo eh, kaya sa harang. Mary Grace, Francisco, Shouty, sabi ni Kuya Alma. Kaya pili na, oh. Dumi na ang uko ko. Dahil sa rambutan. Pero di bali madumi, basta may pera. For viewers, sit down, shout out. Shouty. Thank you so much, guys. Rabutats. Go. Harang, ay, Janet. Thank you so much, Janet, sa harang. O, diba? Marami tayong harang. Pag naisip ang harang, yan ang papayaman sa atin. May pumunta rito sa ating test. Nangihiram sa akin 10,000. Ay, nagpapagarantor pala. Hi, Daddy Luz! Morning, trabaho naman. Opo, tinda lang. Ano boss? Ilan? 2 kilo? Ito lang. 2 kilo boss eh. Ay, nahulog. Wala ang pera yun. 40 lang, kalate. 40 kalate boss. Magkano ba? 80 ang kilo. 80 ba? Akala ko 40. 1 kilo na. Tudo na yan. Tudo mo na yan. Ito naman. Sabi ko. Yan, 104, 100 na lang. Mga na yan, sandal. Thank you so much. Sasabog ko sa motor. Walang uwi yan. Busy tambay. Sige lang po. Kenneth, thank you so much. Bye. Kay Tate Robin, shoutout. Mama Carly, shoutout po. Hello everyone, good morning. Daddy Luz, thank you so much, Daddy Luz. Pinanood ko, Daddy Luz, yung video mo. Sinare ko pa. Tignan mo sa ano ko,
sa aking YouTube. Nakashare yan sa post. Sinare ko dun sa aking community. Si Idol, di pa nakapag-post. Lit lang ang views ko. Kunti lang. Mahina. Akari, boom, sabi ni B-Boy. Hello, Tatay Robin. Tatay Robin, thank you so much, Tatay Robin. Oh, rambutan, rambutan. May mga gusto dyan, oh. Kumain na. Matamis, rambutan, oh. Mama Kari, thank you so much po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Subukan ninyo ang recipe na patikit. Ito na ang Hello, Sir Elmer. Sino si Joyce? Yan na yan, si B-Boy. Si B-Boy, si B-Boy po. Si, Joyce. Joyce Jimenez. Ay, rambutan, 20 lang 1/4 eh. maasim. Maasim? Maasim? Gusto niya maasim. Ano yan? Dalandan? Tamis naman. Ay, 20 lang 1/4 eh, 20. Sabi niya, tutukan ko daw yun kasi sayang na yun. Kasi andyan. Di ba Miyerkules? Pa lang ako. Oo nga. Kasi, di ba Miyerkules, sabi niya sa akin, Jess, kasi itipid mo lang yun. Tutukan mo naman tayo. Ganyan ba? Magpagkakantay mo kasi. Alam mo yun, nagbago dami ni Jeff, tapos nagugutom mo. Ano, 11 kali. Ngayon, sumutin. Ngayon, bale. Isang ko, Jen, ano sabi mo rin sa akin? Sabi ko, wala kaya sa akin, Jen. 46. Kasi nakakali pa rin ako kung saan-saan. Hindi ko pa alam yung mga outlet na pinagbibigay niya. Tapos sabi ko, sir, sabi ko ganyan. Nagtatakas ko ito sa Manila. Yan, laglag dyan. Hindi mo pa kami sabi, salto ko. Sabi ko, ano po ako nilipay? Ginanon ko talaga hindi sa akin. Parang naghalo. Isang daan lang. Isang daan lang. Plastic yun. Sabi ni Jel, ma'am, hayaan niyo na po. Sabi ni Jel, ito na dalawang sila yun. Ano lang yan, ang pagod lang yan, sabi niya sa akin. Sabi ni Jel, sabi niya, 41. Parang ka na lang. Rambutats, rambutats, rambutats. yung diaper niya. Ay, napkin na short, alam. Tapos isa no, sabi niya, Sige na, rambutan, rambutan. Rambutats, rambutats, rambutats. Hi, Tita Aw. Hi, Janet. Morning, guys. Joyce. Guys, patamsak naman ako, guys. Baka naman. Patamsak naman ako. Pasuyo po, patamsak. Hey, Janet Vlog. Sabi ni Tita Aw. Hi, Tita Aw. Thank you po. Salamat po sa pagpasya. yeah. Rabutats, rabutats, rabutats. Yeah. Rabutats, rabutats. Rambutan, rambutan. Uy! Super kalan. Tita Aw, saraw, sabi nga, no? Yeah, bukas, bukas, tomorrow again. Rambutan, rambutan. Uwi ako eh. Hindi mo pa ako binibigyan eh.
Rambutan te, rambutan. Rambutan, rambutan. Salamat sa inyo mga kawaii, sa viewers. Thank you so much. Te, rambutan, te, rambutan. Uy! Uy! Ano yan? Hawakan mo yan, hawakan mo yan. Rambutan, te, rambutan. Rambutan, te, ah. Lagay ko yung mga pangit dito eh. Ba't may mga magaganda rin? Rambutan, te. Magkano rambutan dyan? 80 ang kilo. Ano, gin ang bintahan. Yung gin ang ano, partida. Diyan na, sa 80 bintahan namin dito, titaw. Pero yung ano, yung RR, sandaan. Ito gin na lang to, tsaka ano, kapulasan, regular. May ibang variety kasi to. Rabutats, rabutats. Rambutan, te, rambutan. Rambutan, te. Rambutan, te. Oh, kinuha ang bantay. May kinuha nga banta. May kinuha lang po. Rambutan, te. Rambutan, te. Rambutan, te, rambutan. 21 port, te. Kinuha. Hinahanap. Viewers at 5 thumbs up. Kumuha ng tinapay. Andyan? Magtanong ka na lang. Huwag ka na magtanong. Marugay, Sharaw. Magtanong ka na. Rambutan, te, rambutan, ah. 20 lang 1 port, 20.
Te, rambutan te. Ano ma'am, rambutan ma'am. Te, rambutan te, rambutan oh. Yun lahat te, rambutan. Hoy, talong, talong! Te, rambutan. Hoy, huwag ka lang magtalong ka na lang. Tatalong. Ay, 21 for 20 ah. Yan na. 35 na yung kalahati. Okay. Ano kaya yan? Kami. Ilan? Kalahati yan. Mga hinog. Hinog naman lahat ko na. Yan. Sobra na to ma'am. Binawas ko na 43 na to. Bigyan ko na sa'yo 35. Mura na yan. Discount na kita ng ano. Mura discount. Yay! Sakyan o. Rabutats, rabutats. Kaya ko 5 na eh. Rambutan, rambutan. Rambutan, oh. Ay, 11 viewers, shout out. Ay, Tita Aw, may binabasa Tita Aw mga koray. Wait lang, tingnan. Rambutan. Guys, may nakapin. May bago na yung nakapin si Tita Aw. Pasuyo naman po mga kumaray. Pasyalan. Ay, Christian Takadaw. Shoutout sa'yo. Boss, Christian. Ah, si Christian. Ay, rambutan. 21 for 20. 7 viewers at 7 kami sa araw. 21 for 20 ako. Sige na. Uy, thank you sa harang, Janet. Morning sa lahat, sabi ni Mama. Ay, bili natin, rambutan. Wala nga tao eh. Wala man nabili. 8 viewers, thank you so much. Rambutan oh. Good morning, Tol. Ay, morning din, Tol. Talwardo. Morning, Talwardo. Nag-watch ako sa iyong premiere kahapon. Nasa bahay lang ako kahapon kaya nakapag-tambay tayo sa mga ano natin. Kaibigan sa white room. May kinuha. 10 viewers, thank you so much. May kinuha po, may kinuha. Ano ba kukunin nyo tayo? Marami. Kayo na lang. Kaya natin Pia. Maria Pay, good morning. Sabi ni Calvert. Kaya rambutan kayo. Rabutat. Thumbs up Tita Aw sa premiere mo yung siya. Oy, thank you so much guys. May premiere din ako guys. Pasuyo na lang din. Puntahan nyo na lang ang aking channel. To the channel guys para matantakan nyo ang aking premiere mamaya 11:30. Hi Janet, shout out. Tita Aw, love you. Wardo. Love mo. Oh. 20 volts, ano boss?
Ano to? Lansunis. Magbulag ka naman ah. Bulag ka ba? Maganda naman kuya. Bubulag-bulagan ka lang. Kaya po na niya, sige ta. Mura lang, ano lang, 20. Mura lang, 20 pesos. 20 ang kalahati. Ito ba, Ford? Tataon na ano yan, linggo? Ayan na, 21 Ford to. Ay, 20 wheels siya raw. Nagkapal eh. Tapos, siya raw, sabi ni Tao. 20 wheels siya raw. 20 wheels siya raw, sabi ni Tao. Hindi Tao. Ito naman, hindi ko na umalis ko sa ano. Sige lang po, Tao. Walang ano man po, Tao. Maraming salamat din po. Guys, pasuyo po sa nakapili, Tao. 20 wheels. Kami na. Gordo, parang ka lang. Ingat, si Tao. Bablog na naman to ah. Tapos, siya raw. O, pamimigay niya na naman niya. Pamimigay niya naman. Iyak na naman yung mga ano. And viewers, thank you so much. Salamat po sa mga nagtamsa. Thank you, thank you. Ah, 10 lang dito, 10 Ford dito, 10. Ano dyan? Ang maganda dyan. Kay tayo dyan. Ang maganda. Hindi pangit. Patayin na lang natin yung ano yung isa. Sino ba yun? Buhay pa ba? Jeff, shoutout Jeff. Kapi-kapi, sige lang, kapi ka muna. Narambutan natin, 21 port. Diyan, hingin mo ka kay nanay ng guma. Dalawa. Guma. Interior ba? Time viewers, thank you so much. Kapi-kapi, sige lang. Kapi ka dyan. Kapi lang yun. Yung bata pa na itingin. Sabi ko, nag-live yan, nakita mo. Oo, nakikita ko. May bumibili din dun. Nakita niya eh. Yung ano daw, yung package. Galing ano. Janet, thank you so much, Janet. Boss, rambutan. Sige na. Rangat ako dyan yan. Silent night. Sa amin, 100 man ang kilo. Mayroon dito 100 yung ano, yung iba-iba kasi variety dito, ano, 20 wheels. Iba-ibang variety ng ano, rambutan. Merong RR, yung RR mahal talaga. 100 talaga ang kilo. Yung Jena 80 lang. Tapos Kapulasan, bababa pa to next week. Mas mababa pa yan, H1. Tatay Robin, Kuya Robin, Next TV, shout out sa iyo, Kuya Robin. Thank you so much. Rambutan. Alis lang. Yung bantay na yun, lagi wala. Ano nga mo? Ano mo dyan? Ano yan? Item viewers, thank you so much. Ano yun? Ay, bilhin natin rambutan. Bilhin natin rambutan. Rambutan te.
Ano yan, boss? Ano yan? Mamaya lumabas ka. Lumabas ka. Rambutan, rambutan. Rambutan, rambutan. Real Mart. Ano, boss? Pilar. Pilar. Ganyan na pilar, no? Yan, no? Rizula. Yan. Tapos na. Para 5 na yan, ganyan. Sure yan? Rambutan, rambutan. 21 port, 20 oh. Rambutan, 21 port. Chan, doon ka kaya? Ay, dito ka na lang mamaya. Tolwerdo, thank you so much, Tolwerdo. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit kay Tolwerdo. Dikitan nyo yan. Napakasulit yan. So word yan, so word. Mabait yan, mabait. Supportive yan, supportive yan si Tolwerdo. Tol, baka Tolwerdo ba yan? Baka may premier po kayo. Baba nyo. Pinati Tolwerdo. Palit natin kay Titaw. May premier ka, ano mo. 10 viewers, thank you so much. Alam po sir, lalamog sir. Yeah, buti nga yan, no? Malaki. Mabuti ka dyan. Buti ka yan dyan ng... Mabuti ka yan. Pa-upload ko lang kanina to. Tol, mamaya konti. Sige, sige, sige. Tell all Almar. Morning, mabait ako. Mabait yan. Rambutan te. Boss Elmar, shout out. Mabait din ako kahit hindi sulog. Aray ko, sana. Mabait nga kami lahat. Kahit ako, mabait ako. Kaya mamimigay ko ito mamaya. Gusto nyo? Punta kayo rito. Oh, punta kayo rito. Bigyan ko may tag-isang piraso. Ay, morning. Good morning, Idol Matipo. Idol Matipo, saan ka pa? Saan ka pa rin ba sa Cavite? Idol Matipo. Tabu, shout out. Piliin ang maging mabuti. Tama ka dyan, Idol Matipo. Thank you. Matipo, good morning. Shout out po sa inyong lahat. Sabi ni Idol Matipo. Idol Matipo, thank you so much. Ha? Hindi ka nagla-live. Madalang ka lang mag-live, Idol Matipo. Busy ka ba? Shout out po sa inyong lahat. Sabi ni Idol Matipo.
ko, kumusta ka na? 21 Port 20 ah. Dito pa ako sa Cavite, di pa nakakabalik ng Bukana. Ano ka sa sa anniversary ng Planet sa World? Kuya Wordu, good morning po, sabi ni Mati po. Mati po, alam din kabayan, check out. Sabus siya, Yahoo, sabi ni Elmer Ogan. Thank you so much guys. Salamat po sa inyong lahat sa magpasyal. Puro mga barako ang ating viewers. Mga barako ang ating viewers ngayon. Mga barako. Guys, pasuyo po ako kay Tita Au na kapit. Ano po, premier niya yan mamaya. Padikitan. Or kung hindi pa kayo nakano dyan, may mga alagad kayo dyan, dikit nyo na. Para lumawak ang ating mga YouTube channel. Para sama-sama tayo. Guys, yung hindi pa nakapanood sa aking sa aking video doon sa La Idol Japper nung pumunta kami sa BF Bruce sa Valenzuela. Pasyalan nyo po, panoorin nyo na lang po. Shout out po sa lahat. Yahoo Morning, sabi ni Kuya Elmer. Mga mabait na sangkay na barako. Oo nga, mga barako ang ating viewers ngayon. Ayun na, nandyan si Daddy Los. Valverde. Kabus Sangkay. Kuya Elmer. Kuya Robin. Kuya B-Boy. Si Tita Aulan at si Jeanette ang naibak na pumasok. Kuya Kabus, hello po, shout out po. Sabi niya, Matigo. Mga barako. Ay, bili na natin rambutan. Matamis. Makakain talaga. Rambutan. 21 Port 20 ah. Rabutats. Like boom. Ay, thank you sa kaibigan. Sabi? Mga matsura pa. Pastilan. Aray ka! Mga guwapuhay. Guwapuhay kantaloy. Yahoo! Sabi ni BBB. Sige lang, shout out. Kuya Robin. Thank you so much. Kabus. Hello. Sabi ni B-Boy. Boom. B-Boy. Kabus. Official. Wala ng viewers. Hi, Will. Wala pa si Will. Will. Salak. Yes. Soklat. Pati ng ilan. Dalawang ilan. Ha? Yun, sandaan. Oo, parehas timbangan to. Walang daya. Mukha naman daraya. Pangit talaga yun. Huwag natin gagawin yun. Masama na yun. Ulang pangani. Sandaan nga ni. Mark, ko na Mark, saka ito mo. Ha? Thank you po. Punta ko dun. Ha? Yan. Ayaw ulog limanda ka rin. Akin yan. Wala kasya. Saka nai. Dang. Kaya nga, babalik ka rin ko nga. Kasi. Dal-dalan ng tao rito. Ay, 21 Port 20 ah.
ganyan mo na. Para makano. Oo. Tuklap na tuklap. 21 port, 20 oh. Alam ba't alam? Yan, pasukin yung mga timbangan dyan. Ay, ito, wag na. Sige, tanong na rito. Yan, buhay. Rabutat. Thank you, amo. Yan ka lang, sama-sama ka lang kay Christian, kaya pagtitindahin kita. Ha? Mag-aaral ka timbang-timbang para matuto ka. Para mayroon tayong sidekick. 103. Sandaan na lang. 45. Muna si nanay Nauna na si Ate Marlene dun na. Ay Marlene! Ayaw umano ha. Ay Eric Kids Story. Shout out. I'll give you moderator, my friend. Wait a minute, di ako makapag-moderate. Yung hindi nilalanggam. Nilalanggam? Tingnan. Tamis. Walang maasin dyan. Ilang kilo. Hindi, lahat sila. Wait lang sa kay Biboy Yung kuranta si nanay. Bakit pala? Anong kwenta nanay? Yan. Oo. Sabi bigyan ng bulok. Walang bulok yan. Ganda yan. Ay, bili na. Rabutats. Ubus, ibig sabihin mataw ka. Parang fake ito Waling bangko yan. Hi 13 viewers. Elmar, mabuhay. Boom. Sis Grace, shout out. Ate Army, thank you so much. Ma'am Criselda, thank you so much. Umulan. Boss, lang. Lang. Wait lang po Sir Eric ha, kids. Magkano lang ako. Tintahan ko lang to. Hindi ko pa ng moderator Wait a minute lang po. Wait lang po. Tagalog ba yan Sanggay? Baka Amerikano yan. Americans. Yan 40. Timbang mo sa timbangan lang para makakita. Parehas yan, boss. Walang daya. Walang daya yan, dagre yan. Oo. Ang daya ko, di may babas mo ko. Go problem. Islam po Yan, may moderator ko na. Sir Eric Kids Theory, shout out po. Tatay Robin, aray ka, mumbun naman. Tagi dyan. Rabutats. Taratatat. Bum tarat. Bum. Ay, rambutan. Yan, Sir Eric, mayroon ka ng jacket. Salamat sa
intindi kayo. Pagpasensyaan nyo na ako, busy tayo. Kung ano, Sir Eric ha. Pasensya na, thank you so much for visiting my life. I love it. Alright, go! Alan! Alam ko, guys, hindi na guys! Rabutas, rabutas! Guys, rabutas guys! Sobrang tamis guys! Super, super delicious! Delicious my friend! Guys, bayong ko eh. Bago na. Kabus, shout out kabus. Persalda boom. Parang ay thank you Ma'am Persalda Sarang. Saludo host gulang para makarami. Oo nga. Sir Eric. Kailangan po. Ano po? Ilang tatak po? Tumigim, maglang tatak po. 2 kilo na? Boy, 2 kilo. Aray ko. Walang bulok yan. Ano na, naitapo na yung bulok. Solid yan, parang ano. Sabaw po. Sabaw. Yan, ituan. Ay, ituan. Tamis na. Tamis na. Palit yan. Utang pa yan. Balance ako kay boss ng ano eh, 3,000 eh, 3,000. Boss, balance mo na ako, boss. Bayad ako ng ano eh, 4,500. Ay, 4,000. Kulang ako ng ano. 7,500 ang po ng medicine. Masahe. Hi, 12 viewers. Thank you so much. Kabus, Sangkay. Thank you. Ay, rabutatats, rabutatats. Ang lumakas. Diyan tayo dyan. Ano ka dyan? Ano dadalhin yan? Madilim ba? Ma'am Criselda, maraming salamat. Bakit Ma'am Criselda, di po kayo nag-live kahapon? Naging busy po kayo? Naging busy kayo Ma'am Criselda? Kala ko magmamais kayo. Di ako pinautang. Sinabi ko na si Talong. Di ako pinautang ng ano, yung taong mukha nila. Yun. Bigla ako, pinag lang ako ng talong months. Pabagin din ko. Baka mamaya, may isa. Or magpasabay. Kasi wala silang ano kuha eh. Hindi sila hindi sila Kaya pagdating mo yung kakarating lang. Nandun na ako. Bago dumating. Tamsak dan, tita Awoy. Ate Ermi Caporal. Thank you so much silang boss. Maraming na. Wala ate po. Alam po Talong mi. 46 po, okay lang. Alam mo lang, doon na 50. Yan, 50. Ma'am, bili naman, 21 port, ma'am. Ate Army Yahoo. Hello, sabi na rin. Kabus. Hello, hello, hello. 14 viewers, thank you so much sa inyo. Mga kaibigan, thank you. Kabus Official, gandang umaga, sabi ng Ate Army. Ate Army, hello. From Kabus, Sangkay Kabus, thank you so much. Si Kabus, ang galing niya mag-ano, gawa ng ano. Kabus, gawa ka nga ng ano, ano ko, challenge ko sa'yo, gawa ka ng elephant.
papakita ko sa anak ko. Tignan mo, pag ginawa mo, ipapakita ko sa anak. Tutuwa yun. Nahilig si Mark dyan sa ganun eh. Alpan. Eric, thank you, Dan. Tita Au, official oy. Thank you. Ada Ma'am Persalda. Thank you so much. B-Boy, morning, sabi ni Ate Army. Guys, sino may mga premier dyan, magbaba kayo para mapalitan natin si Tita Au. Wala mga butas ka pala dyan. Wala mga butas, okay lang sabihin. Sana all, nakapikit na namimili pa. Aray ko ha. Ay, grabe seedless na talong. Sarap. Ore. Seedless na talong. Rambutan niya ng seedless, meron eh. Rabutat. Ay, rambutan oh. Andito si Johnson Wax. Ay, Johnson Wax, shout out. Johnson Wax, so hirap sa kariton niya, guys. Wala nang gulong, nang gawin ako. Lalo kasi nakakabit. Alam mo guys, Johnson Wax guys. Oh. Johnson Wax. Yung kariton mo na. Nag-ano na. Yun, dalawa. Lang, konting meron yan. Makakakuha tayo dyan ng lucky viewers na magbibigay sa'yo ng panggulong. Kahit gulong, tsaka kahoy lang, 2,000 lang, pwede na yun. Sino kayang magdadagdag sa akin? Mayroon ako 1,000 rito. Dagdagan nyo lang. Para matulungan natin si Johnson Wax. Sige, sagot ko na yung kwento dyan. Okay, sagot ko na yung pako. Hey boy, boom. Rosal Dakut. Kaya ako nagagawa. Kama dito ko lang. Walik. Ay, walik dito na naman. Magkano ba ito? Ano naman? Wala certificate. Ma'am, bilhin na lang. Hindi ka tumatawad. Sa akin, tawad yan, tawad. Ay, tumatawad ako yan. Tawad dun. Tumatawad ako kaya. Nakaraan, nilayo ko sa buwasan ka. Ay, tumawad ako doon. At sa akin, kumuha ka niyan. Discount sa inyo. Ano? Ha? Rosalda, morning. Sabi ni Ate Ernie. Dalawa rito. Talong. Anong bayan? Sarong ng Pinas. Kasi, yun ako. Huwag yung mga ganyan. Ay, Adol. Ay. Thank you so much, my friend. Ang bugi, ano? Ang pagkayod ng ano ng... Sales ka agad ako eh. Pagkayod ng ano ng... Si Ate sakang na eh, paglakad. Sales ko rin ako. Sakang na si Ate. Pare, si Ate maglakad, sakang na. Sobra na sana. Tusok. Oy, tusok lang guys, tusok. Nagmarites pa kami rito. Mga marites talaga kami rito. 1990. Sabi niyo. Hey! Kahit talagang may discount na ganyan, basta magsawa. Hoy, nag-discount ako kaya. Oo nga. Basta mag-discount si Loy. Okay, may mga asawa na kayo. Hi, Army. Gusto mga pinata yan. Aray ka. Binatang supot. Kaya binata ka pa rin kasi supot. Ay, 21 port guys. Tulak ng kariton, wasak-wasak na yung kariton yung gulong.
ate. Ba yung ano niya? Ano man, perfect. Talong po, talong. Ano mga ulit, dalawa, 180. Hoy! Dati ko lang po. Dati ko lang. Ayan na lang pala gamitin natin. No? Dito pala sa kanan. Pag gumawa tayo ng mga hindi mo naririnig. Pwede sa kahoy. Pwede sa kahoy, pwede sa mata, pwede sa marites. Hoy, 17 viewers, thank you so much. Akari, thank you so much. Talog! Ate Army, hello. Malabo, no? Hindi makita. Wala pa, hindi pa nagsirado yung ano, bakahan. Yun, no? Yun. Rabutats, rabutats. Matamis, rabutats. Jangan wala. Salamat ako po rin. Ay, salamat ako po na rin. 21 port. Oh, matamis, matamis. Boss. Shoutout sa 17 viewers natin dyan. Oy, Jimmy Galigo. Shoutout sa iyo. Tama ba? Hi, Sir Jimmy. Thank you so much, Sir Jimmy. Jimmy. Hello. Ma'am Corsalda, thank you so much. Si Grace, napakatamad talaga nito ni Grace na ito magdot-dot. Oy, Grace, napakatamad mo magdot-dot. Dot-dot ka naman dyan. 15 viewers, thank you so much. Sumating kami kagabi, mag-aalaw nun. Bakit? Ba't ganun mo sa mga nakaulit? Sound? Talong po, talong! Talong po, talong! Huli ka dyan! Pag lumabas dyan, baka matut-tut. Dut-dut habang nagluluto ng almusal. Thank you, Ma'am Corsalda. Maraming salamat po. Kahit busy kayo po, ay nandiyan kayo nakatut-tut. 30 viewers. Talong! Hey, sige. Talong! Hey, namin! Anong tunog? Talong! Tunog. Olok. Ano po, mami? Talong po, mami. Wala lang pre yung laman eh. At may sana, dalawa lang laman eh. Sali nga, pre. Ay, 21 port, guys. Urakan mo naman, guys. Usahin mo naman. Shout out mga idol! Ay, shoutout di ate. Bablog ka rin, te? Bablog ako sa YouTube ko. Ayan, Mahal TV lang, guys. Sa mga gusto natin dyan, mag-subscribe. Subscribe mo para lumawak tayo.
Para may sarili tayong organic viewers. Uy, sisira din na. Makakalipat na si Loyloy. Bravo. Dito pa lang may forever. 94. Josefino Pandikit. Ayan. Ito ang tunay at original na produktong Pinoy. Tandaan mo. Nakakita isa. Ay, ba yung shout out? Shoutout sa'yo. Uy, nga, friend. Sabi mo. Talog! Ay, 12 viewers at 16 thumbs up. Thank you so much po. Wala na nag-comment. Ayun, dami palang comment. Di ko nakita. Sorry. Mel Galab, shout out Elmer. Sabi ni Ma'am Criselda. B-boy, hala. Shouty po, Ma'am Criselda. Sabi ni Elmer. Yahoo, Tatay Robben. B-boy TV, Tatay Robben. Love you. Wow. Tatay Robben, 2.0 shout out B-boy TV. Ha? Yahoo. Criselda. Janet, thank you so much. Ay, bilhin natin, rambutan. Matamis, matamis. Tibok ng mga aasahan. Rabutats, rabutats. Rabutats, rabutats. Uy, rabutats, rabutats. Talog! Boom, tarat, trarot. Ararot, taror. Hi, Janet, shouty all. Sabi, Janet, boom. Sabi ni B-boy, yes, B-boy, love you too. Boom. Sabi ni Tatay Robin, 2.0. 13 viewers, thank you so much guys. At 16 thumbs up. Wala yung aking partner nasa school. No. Sarap. Ma'am, sir, walang pananang ibang pandikit dito sa Sevilla Pandikit. Lahat ng mga sira at basag na yun yung mga ganyang kupal. Dahil nagsipay ang saya at ibay nilagay. Binigyan mo kaya mga kasi. Hindi saya ka pero. Binro, shoutout sa iyo. Grace, shoutout. Pandikit. Madilim, Mark. Oo nga, madilim. Wait lang kasi nakaano ko nakabalakbak. Hindi ko kasi na. Isin mo muna sangkay, hindi mo ko nakikita. Hindi na kaya tuklapin kahit anong lakas para nila. Wala pinipiling material. Against the earth. Bukod sa pagiging rubberized, hindi ko ito naninira o nagkamangka. Talog! Di kaya ng ibang pandikit. Dalang tayo sa daan. Lahat ng pumili ay siguradong bumabalik. Pagkat na rin ito ng mga masasaling kasi. Hindi na nakapagod. Four sister ng Tacloban. Wala siya raw po. Sabi ni Tatay Robin. B-boy TV. Yung nakikita kapugian mga Rayka. Sabay tawa. Tatay Robin. Pero mo ako naman. Hawak mo to. Okay. Oh, bilhin na. Boss, 21 port, boss. May talong daw, magkano daw? Saan lang yan, sandaan. Ay, 21 port, 20 oh. Maganda rin to oh. Quality oh. Magpula. Namumula, parang ano, lipstick lang dalaga. Pulang-pula. Mapula, parang lipstick lang ng dalaga. Huh?
Magabi boy mo. Hi, Corsada. Hi guys. Ay, bili na ate oh. Rabutats, 21 port ma'am. Yeah, ma'am. Yeah. Rambutan. Ma'am, rambutan ma'am. Ito ang tunay at original na produktong Pinoy na para sa inyong mga silang sapatos, tsinelas, sandals, bearing ng motor, ceramics, figurine. Pwede rin sa mga Rabutats. Rambutan oh. Tay Robin, good morning po. Sabi ni follower doon. Kayo na rin. Ingat po palagi. Mary Grace, shout out. Yes. Thanks for shout out. Grace, Miguel, shout out. Mr. Rambutan, sabi ni Yahoo. Kaya dito tayo makasit na. May rambutan. para sa pagkain, kakayanin ang lahat niya. Walang hindi materyales, lahat inaharap sa pagiging lalay. Ganti naman po. Di ba 7 ko lang? Mura na yan, ma'am. Pwede pumili. Tol, 200 ako. Wala ka malaki. Uy! Malaki! Malaki. Eh, malaki. 5 kilo nga yun. Lang, oh. Ito, malaki to. Malaki na yan. Tol. Kay tatay, door wax. Huwag mo na lang. Bigyan mo 50. 5 kilo. Uy, thank you sa may isang sponsor, guys. Uy, thank you. May bigyan si tatay for wax, floor wax. Mayroon. Sige. Wait lang, Tol. Wait lang. Send ko sa'yo. Thank you. Mayroon na agad isa. May 200 na ako. May 1,000 ako rito. Baka ano lang ako, makaipon lang ako ng 2,000. Kaya na yung makakabili ng ng gulong at kahoy. Kami nang gagawa. Yun oh. Thank you, may sponsor agad. Mayroon akong 200. May sponsor. Yan, Tol, naisend ko na sa'yo, Tol. Thank you, Tol, sa tulong mo, ha. Hoy, maka-reach lang ako 2,000, may 1,000 ako rito. Para doon kay Kuya, yung si Kuya Johnson, wax. Anak, kapatid ni Floor Wax. Yun! 20 na lang, 13 na lang, 13. Kailangan ko na lang 13, mga 2.5 para saktong talaga may kahoy na. Para kahit di na pinturahan. Kabiling plywood. At gulong, magkano lang naman yung gulong? 900. Tapos kahoy. Siyempre, halagang 600 na kahoy. Tapos plywood. Tapos pako. So, sakto yun. Uy, nakakatulong tayo sa mga tao rito, ha. Guys, ha. Supportahan nyo ko, guys. 80. Thank you so much. Hey Christian, magtinda ka dyan. Bukaw po. Tol, thank you, salamat sa pangdagdag natin sa kay Kuya sa paggawa ng kariton.
pandikit. Meron ako 1,000 rito, ano na lang, 1,300 na lang. Baka mayroon tayong mga kaibigan dyan. Matibay na pandikit. Mataal lang ang kaunti. Salamat. Assalamualaikum guys. Comment ako dun ah. Oh, sa ano, Facebook. Oh, nakita ko yun. Hello Grace, hello. Guys, tulungan natin si Kuya. Yung gulong niya kasi talagang pudpud na. Matibay na sabi. Kami nang bahalang gumawa. Eh, paano nga yung ibigay sa kwenta? Sino ba yun? Ba't nag-aaway kayo dyan? Magbibigay ka rin sa kay Biboy? Ay, magbibigay din. Tatay Dorwax. Johnson. Mga kawaray. Ito guys yung video na. Nagano na umabot ng 1,000 ata views. Oh, 1K na nga. Mga kawaray oh. Ito yung tutulungan natin mga kawaray. Salamat guys sa suporta nyo mga kawaray. Tol, maraming salamat tol sa tulong mo tol ha. Malaking bagay na yun, malaking bagay dun. Para kay tatay. Maraming magaan yan dyan kay ano. Kasi yung gulong niya, hirap na tapos pag nagkahulihan. Hindi na makatakbo yun pag nagkahulihan. Loading man kasi. Dumi pa ng kuko ko dahil sa rambutan. Wala akong load. Basta yun. Si Kuya. Grace, bibigay ka rin. Aray ka. Ano yan? Madilim. Opo, saglit lang. Ano, Kuya Elmer? Boy, dyan wala na nga barya. Ito, tagbili mo. Boss, bili ka na, boss. 21 port. 21 port, guys. May dalawa na tayo. 2 downs sa sponsor kay tatay. Ano? Ay, 300 ako. Oy, thank you sa kay B-Boy. Huwag mo muna isin. Ipunin muna natin, ipunin. 200, di ano lang, 1,000 na lang, 1,000. Talog. Sa akin ang 1,000 mga kawaray. Mabawas ko dun sa sasahurin ko. Anuhan ko na lang, apunuhan ko na agad. Pare, anong late? Kailangan muna na maanuhan natin, matarget muna si tatay. Hanggat di pa siya nakakabili ng ano. Kasi sinabihan ko siya, pinangakuan ko na siya. Talog! Ay, sarap ng talong! Salamat sa mga kaibigan natin dyan. Yun! Ano yun? Magkano yung gulong? 900 di ba yung maliit? 900, tapos kahoy. Yung kahoy, kahit kung ano lang yun. Ahoy, sabihin natin tayo 400. Yung ano, yung pang ano, stasis. Plywood, kahit isang ano, isang haba, ano. Eh, kahit yung tagtututuan lang. Meron din yung Plywood, kano ganyan? 230. Tapos 800,000. Bawas pa nga to eh. Ha? 800,000. Ako nang Bawas pa gagawa. nga to, pre. Ako nang bayad. Bawas pa to sa 230. Talog! Iti ah. Ako nang gagawa, Raymond, para walang bayad. Hindi rin kayo magpapatulong ako para Paggawa kayo ng lahat ng tarpaulin nyo. aray ka ha. 14 Ilalagay nyo viewers. sa kariton. 14 viewers, shoutout po. Lahat kayo nasa team, lahat ng logo nyo. Siyempre, lahat ng nag-sponsor, lalagay natin pangalan doon. Ay, pagkita. Yung brand. No, wala na. Yan po. Yan po ito, tangi. 12 viewers, thank you so much. Umuulan na guys. Hindi nga ako pre, comment doon. Ha? Kaya ako nag-comment na ako. Oo, nakikita ko yun.
ko, sana tumutulungan kasi may nahihirapan po sa magdano. Patakbo ng bakit niya pag nakakauli yan. Tagal na rin yung gagamitin niya. Oo, di December. Talbor, thank you. Shout out sa iyo. Christian, Takado, shout out. Ayun, nagtitinda ng mais. Anong rambutan. Kakausapin ko mamaya. Hindi ko pa kasi na-post yung, hindi ko pa kasi na yung video. Hindi ko pa na-edit. Pagawa kayo ng tarpaulin. Tarpaulin ang puto. Tarpaulin. Oh, dito lang. Kamay, Mi! Ano yun? Tarpaulin Mami pa. naman, iniwanan ako. Huwag na tarpaulin. Okay na yung ano. Ma'am Griselda, thank you so much. Bili na. 21 port. Lalagay niyo dun yung boss mat. Boss port. Lalagay ko lang yung sticker ko. Gagawa kayo ng tarpaulin eh. Hindi, lalagay lang Lahat niya pangalan. kayo nandun. Tarpaulin na putik. Tatanggalin din yun. Tarpaulin. Pinturahan mo na lang. Para makita nila. Magiging na lang sa kanila tagis ng sticker nila. Pero malayo mo sila. Ayun na sila. Talong! Yan na sila. Pumili lang sa may gusto, kaliwat kanan. Kaliwat kanan, takbo. Sabay, takbo. Hoy, Ma'am Griselda, thank you so much sa pa-member. Love it. Nervyoso si ate, nagkakape kasi. Nag-nervyos man si ate ay. Nagkakape man di ay. Kape ba more? Hindi ako nagkakape. Ay, di ka ba nagkakape? Milk lang. Melo. Ay, shout out sa 14 viewers natin dyan. I love it. Thank you so much. Talong po, talong! Teka, Ilan po, ilan? Oh! ilan? Talong! 55 lang, ma'am. Talong! Bawa mo yung 55, eh. Parang isang kilo na. Talong po! Swerte ka lahat eh! 21 port. Parang padi. Unlimited. Oy, padi. Huwag mo i-skip. Para kay ano yan, kay Johnson Wax. Para kay Johnson Wax yan. Para makatulong tayo kay Johnson Wax, makabili siya ng ano, gulong at pero gagawin ko na lang na ano. Ako nang gagastos. Pero siyempre kailangan ko ng alalay nyo. Tulong ba? Tulong. Tangkay sa kay B-Boy TV at kay ano, kay sa nating kaibigan diyan nasa Sword Family. Thank you so much sa tulong. 12 viewers, thank you so much. Kailangan daw yung gumawa, magkagawa nun, marunong. Oh, talong! Dali lang naman sa kung tutusin yun. 95? Gawin na natin sandaan, ma'am. 102. Huwag ka na mag-isip kami! Thank you so much po. Ingat po. Hey, kami! Uy, para kay Johnson Wax, guys. Makatubo tayo ngayon ng ano. Umalis ng punta ng ano. American City. Basta 800 sa labor ah. Aray ko, 800 libor din na. Mahal mo naman. Pwede na yung 200 libor. Makatulong naman ako eh. Pwede na yung 200, makatulong tayo. Padi, anong bang magandang SIM card dito sa Novaliches? Talk and text, Padi. Talk and text kay Panghelinan. Aha, Kuya Almar, Sauti. Maambol na guys. Talong! Alas dito, San? Sunset? Saan pa yun? Wala pa yun. Ano may tawag mo muna? Sira yan. Original yan, dong. Yung payong ko na nandun sa bahay, di ko pa yung binalabas. Pang ano yun? Pang December. Tatsaga ko lang tong ano? Wasak, parang Anak, kay lakas-lakas kumita eh. Bumili ng bagong payong. lakas kumita. Sana all. Sana all. Guys, meron na tayo na ipon na 500. Para doon kay Johnson Wax. Padi, daan ako dyan pagbili ko ng SIM card. Sige, Padi. Kahit ngayon pa, pumunta ka na. Nagtalong na kayo!
Eh, talong. Ah. Eh. Rabutats, rabutats. Magtalong na kayo. Ano mo? Ano po? Wala ko. Ano pa yung, ano dyan? Ayaw? Ito ka Marco, pabili ka oh. Kaso ipa-vlog ka nito, gusto mo. Pag dumamakawa ka, tapos gagawin ka sa vlog mo ito. Parang kanwari, lumpo ka. Pag nalagay ng payong, papayag ka mamay. Papanggap na lumpo yun sa vlog mo. Scam yun. Sabihin niya, scammer ka pala, waray. Doon tayo sa legit na nakikita nila. Busy pa, padi. Sige lang, Mabi. Talong na ka rin. Sakay, B-boy, thank you. Tawa-tawa ka dyan. Pagkwentuhin mo na lang siya, Mark, na kunwari, nagatubig ka raw siya, naglakad lang siya papunta rito. Tapos di pa siya kumakain, nagtayo pa siya. 40. Umalog ng ano, ilang kilo. 30 yun, no? Sada. Kasi ba yun? Bili natin! Rabutats, rabutats! Oo. Talong. Dikit na dikit talaga yung ano. Kasi man. Kala mo lagpitan. Ganda dyan nga. Kaibigan. Kaibigan ko. Sana all to 150. Presyon ka magkano na resto. Sinuman sinuko. Ay, boom! Will, shout out sa'yo, Will. Andiyan na si Will, oh. Kabus, official, shout out. Boom, Will. Thank you, Will, for visiting. Nasa bahay ka na, Will. Nakauwi ka na, Will. Thank you so much, Will, ah. Kabus, Miguel, shout out. Sabi ni Mabi TV. Ma'am Cresalda, thank you. Ay, Cresalda. Grace, thank you. Mabi. Ballistic. Boom, Will. Ito, how are you? But Will, boom. From B-Boy. Will, from Kabus. Saan kay Kabus? Thank you so much, ha. Guys, ano na lang, ha. Kahit makaipon lang tayo ng 2,205 na ganyan para, siyempre, yung magli-labor. Kahit bigyan lang natin yung tutulungan ko naman. Kahit bigyan lang natin 300, ganyan. Pwede na yun. Tatay Robin, ano na? Ano na? Your home na, Will? Sabi ni B-Boy TV. Rabutats. Maganda ito. San Gubad. Ito na si Boss Baby, ah. 50 po. Daming benta. Tara kay Mark Joe. Ay, Mabi, punta ka na rito. Ako na nga. Ay, Tatay Robin, punta ka rito, Tatay Robin, dali. Ay, Idol Bidog, shout out. Neighbor pa di, ano ba ang gagawin? Ano pa di, nag-iipon ako ng ano, mga kahit 2.5 para maano ako si Johnson Wax ng kariton na bago para magamit niya. Kasi hirap na sa kariton niya, eh. Mabi! Madaming ads. Aray ka. Punta tayo kay Mark Joe. Mabi, sige, tara. Ay, B-Dogs, thanks so much, B-Dogs. B-Boy TV, shout out. Mabi TV, tara na. Tara ba? Will, good morning. Miguel, shout out. Sabi ni Tol Wordo, thank you, ha. Wordo official, hello. Ads, boom. Ay, thank you sa ads. Pag may skip yan,
Sangkay, yan ang ano natin. Kapag ano, magbibigay sa atin ng kayamanan. Okay. Manoy, B-Dogs, Miguel shout out. Mabi, shouty, sabi ni Tol Verde. B-Dogs, shout out. Andiyan si Idol B-Dogs, pumasok kanina si Matipo, grabe. Iba ng ating ano, kalidad. Pumapasok na yung mga big time na vlogger. Ang Subword family. Tol Verde, maraming salamat ah. Salamat sa pagpasyal. B-Dogs, watching now. Uy, thank you. Thank you, B-Boy. Salamat sa pag-watch kay Idol B-Dogs. Kaya mo kay, saan kay B-Boy? Panoorin mo mga video ni B-Dogs. May mapupulot kayo ng aral dyan. Ay, wait lang. May premiere pala si Padi. Padi, wait lang ha. Palitan ko lang. Kailangan ko ikaw. Ayan, naka tayo. Palit tayo ng nakapin, guys. Si Mabi TV nakapin. Ikaw, binaba muna po kita. Salamat po. Boss, B-Dog, shout out. Upcoming po. Palib, sige, naka-premier nakapin. Mabuhay, Sword Family, boom. Sabi ni B-Boy TV. Birdo, official, wash out. Oh, Manoy. Guys, pasensya na kayo kung madilim ha, kasi nakano tayo ngayon. Wala tayong ano. May mga payong kasi, kaya nagdilim. Rosalda, hello. Tapos, B-Dog, shout out. Parang again. Oy, thank you, Mabi. Tapos, thank you po. Tapos, B-Dog, shout out. Parang again, Mabi TV. Tapos, official, shout out. Sabi ni B-Dog, official. Hello, guys, shout out, sir. Sabi ni B-Dog, official. Mabi, wala kasi Sherry Bibi dyan. Aray ka! Bibi pa nga. Wala ang bibi mo rito. Ayan na, pre. Ayan na, pre. Ayan na. Wah, nakatagay na ako. Nakalagay na akong diritso. Thank you, Sagaro. Ay, Sagato. Sagato, baka may pangdagdag ka sa ating kahit magkano lang. Kay Johnson Wax. Mopay nga aga. Sangkay. B-Dogs, Miguel Sarap, sabi ni Mabi TV. Kahit tag-100 lang kayo, pwede na yun. Basta sa akin 1,000. Maka-uipon lang ako ng 2,500 para doon kay Johnson Wax. Kahit na bukas agad, gawin. Para para may magamit sa December. Kasi pagdating ng December, si Loyloy, nagsabi sa akin. Sabi sa akin, Loyloy, pre, yan mo kaya si Johnson Wax. Yan ang nag-a-assist para si Loyloy yan nagsabi sa akin na pare, tulungan mo kaya si tulungan mo si Johnson Wax makabili ng bagong karito. Sabi ko sa iyo, sa puan bigay mo. Ads, Yahoo, thank you. Sarap-sarap niyan, ma'am. Naku, matatamis dyan. Tararan. Magaganda lahat dyan, ma'am. Parang kayo maganda. Ganda ni Mami. Sing ganda nyo. Yan. Salong. Ako na mag-pay. Ilan? 200? Aray ko. Alaga magkano? How much? Wow, 100. Alright, bebe. 100, bebe. Thank you so much sa blessing. 100 again. 100. Aray ko. Walang balik niya na yan. Babalik ka din. Kasi matamis, pre. Sa mga... Aray ko, pwede ka tumikim. Ayan, kaya naman pala fasting. Diet. Ano ba ang ibig sabihin ng fasting? Da-diet ka? Hindi yung diet. 100? Ano niya? Religion? 100. Oh yes. Tama yung sa pagpapasexy. Ang paganda naman yun. Katawan. Kuya Elmer, maraming salamat sa ads. Dan Mabi. Oy, thank you Sagaro. Shout out. Thank you po mamaya sa 12:30. Ayan. See you there. Thank you. Sige. Ay, Papa Jab TV, shout out. Sagaro, shout out. Mark, I will be the one who can be for the donation of Sagato from my Johnson Wax para sa kariton. Papa Jab, hello. Hi guys, boom. Will, thank you so much, Will. Papa Jab TV, Miguel Char, sabi ni Mabit.
Giboy TV, well, Papa Job, Yahoo. Sangkay Grace, thank you. Kay Sangkay Grace, baka may aambag ka dyan kahit 100. Aray ko, kinapalan ko na mukha ko. Gusto kong makatulong dun sa ano, makatulong tayo lahat ng aking mga kaibigan dyan sa YT. Kahit taga 100 lang, pwede na yun. Pakaipon tayo, send nyo na lang kay B-Boy. Para maipon. Pag gusto nyo, taga 100 lang, kahit taga 100. Akin na 1,000. Akin na yung 1,000 para sa kanya. Malu Olivar, Tusok Host. Legit yun. Bablog ko naman yun. At i-video natin, i-live natin lalo. Beats kami. Sige, ingat. Ingat sa pagligo. Video niya naman pati paggawa ng kariton. Oo. Lahat yun. Lahat yun. Walang ano yun. Walang kahit sa resibo. Para sabihin talagang ano, tunay talaga na ano, may Malo Alabar, shout out. Follow Will. Kubum, sabi niya. Pangkasal na B-Boy. Ay, B-Boy. B-Dogs, shout out B-Dogs. Mabi, tiki, wash out. Merry Grace, hello B-Dogs. Thank you, Will. Ito, shout out. Sabi niya, Idol B-Dogs. Sarang ulit. Ay, thank you, Mabi. Ligo muna sa dagat. Sige lang. Ligo lang. Papajab, dan, dikit. Ay, thank you, Mabi. B-Dogs, boom, shout out. Malo, hello. Hoy, huwag na. Pag-video ako. Sige lang, Grace. Hi, Malo, Alabar. Yeah. Yeah. Sirain mo. Sige. Pera. Pera, amigo. Sirain niya para masira mo lang kung yan. Sira-sira na yan. Di man din akin yan. Okay lang. Talog, talog, talog. Talog. Hey, talog. Talungin mo, talungin mo. Yun. Gusto na tayo, makikita nyo na ako. Gano'n yung gulong. Kunin mo, kunin mo. Kunin mo dun, sarap. Alam mo, sarap. Walang kulog. Ikot mo lang, ikot. Natanggal na, natanggal na. Ikot mo nga. Dun, dun, dun. Kunin mo. Tatanggal yung gulong, guys. Ang galing. Ang galing, guys, ang galing. Yan, nagbabala kapag gumawa na ibang kariton, ha? Sa'yo, hindi mo magawa-gawa. Kaya yan, tanggal na sa... Sira. Guys, sira na rin yung kariton niya. Kailangan na rin. Kailangan din palitan ng gulong. Tanggal naman. Pag angat mo, ano na kasi matigas eh. Matigas. Yun yan. Sa ano yan? Sa pako lang. Pako na tanggal. Kaya ano nga, ikibigyan nyo. Ang hirap-hirap ako doon kasi tatalas tayo. Tapos, sa sahod ko na lang, wala akong cash dito. Sige lang, no problem. Grace, how much you Sa pako going to naman give? tanggal eh. Abunuhan ko muna. Oh, talog, talog! Dito tayo tumakas sa kabila. Yan, paabot nga akong tali dyan. Yan. Tali. Tanggal man. Tanggal man, guys. Talog, talog! God. Talong. Hey! Guys, wait lang guys, may ayusin lang. Natanggal ang aking gulong kasi natanggal sa pagkapako. Thank you sa ads, Sangkay. May papagawa niya kay Johnson Wax sa kanya nagagawin. Aray ko. Hindi natin gagawin yun. Oh, talog, talog! Dali lang itong akin.
At na lang mo, mami. Pili na. Okay. Pili na, mami, pili na. Oh, mami, hindi agad plastiko. Plastic lang. Parang plastic. Okay. Okay, boss. Bili na. Pili. Thank you, Sad Sangkay. Nag-premiere ako 11:30 ah. Palala nyo ah, guys. Wala naman. Talog. Ilan? Latikor, wala. Ano martilyo? Shout out 10 viewers. Ay, bili na ate, bili na oh. Kaya pala kanina, matigas. Natanggal na sa pagtapak ko. Ewan ko, naputol yata yung pako. Ano lang yung pako niyan, nabunot. Nabunot din, naputol nga. Ito? Dalawa? Oo, kabilaan. Kasi parang ano lang yun eh. Dadirect ko na lang mamaya yung pako. Diretso pako na, wala nang ano. Ba't hindi diretso? Papako lang. Eh, parang nagbaklas ka ulit niyan. Ay, ganun din yun. Papahirapan pa ako buhay ko. Bibili lang, mangingi akong pako kay kuya, ano, kumang dos. Ay, tres pala, para medyo mahaba. Ay, rambutan te, rambutan! Talog! Ay, ma'am. Bilid na po, bilid. Mare, anong take? Kaya pala matigas. Kuya Eric, mayroon na dyan pako, tres. Pakong tres. Tres? Pako. Papakuha ko yung ano ko ka. Talog! Ilan? 30. Hi, Chris Mill. Shout out sa'yo, Chris Mill. Hello, shout out. Yeah, magkakaroon. Mura lang. Hello. Renta ka lang ate? Kaya dito. Sa YouTube lang. Well, viewers, thank you so much at taking thumbs up. Thumbs up, good morning, host. Ay, thank you. Chris Mill. Yahoo. Ayun, dalawa. Kumarin mo pa ako. Maya na. Hindi ko rin mapakat. Yun, may pangano na. Guys, may pako na ako para kay Johnson Wax. Para ka, Johnson Wax. Ipsatay tayo, Johnson Wax. Ay, talog! Ano, all. Yung narambutan niyo siya, di nga gumalaw. Ma'am, bili na ma'am.
Rabutatats ay, no, super tamis. Super tamis. Super tamis. Pwede tumikin. Lulukin yung buto ha. Pwede mo lunukin yung buto. Pag gusto lang. Walang nagano, pipigil. Complete na ba? Para kay Johnson Wax? Talong kayo Di pa, dyan! ano? Talong! Magkano ba yun sa'yo? Kay sa aking kaibigan si, sa Seward eh, 200 eh. Sa akin, 1,000. Mga 2,500 lang, pwede na yun. Kaya ni 1,000 eh. Para makompleto lang. Amilan sa'yo, mami. Sarang ulit, uy, thank you Sarang. Huwag mo yan, tol. Para sa ano yan? Para sa akin, pasukasan. Ay, ko. Nangagat. Talong. Pala. Press more, hi. Ang post lang kuya. 1/4? Huwag mo naman yun. Ayan. Kina? Hi. Hello. Yes. Ala. Yes, sabit. 106. 105 na. Ay! Walang problema, bibigyan lang namin. Madali lang yan. Para ba? Harang. Thank you so much sa Harang. Harang. Ayaw ko. Ayaw ko nga. Wala ka dyan. Tragis. Pinangat pa kasi ni Aisas Maria Josep. Tumuwag man. Tali. Talian natin guys. Taas mo konti na ano nga, wala na yan, di maano yan. Huwag na itaas yan. Taas mo yun na ano nga, nabagsak. Itaas mo konti, bumabagsak naman sa akin. Ang aking piyong. Naputo lang, tanggal yung sa pagkapako yung ano ko. Sa pako lang pero hindi sira yung gulong. Yung pako lang natanggal. Ay, shout out po. Mabi, thank you. Sige, thank you. Ang totoo eh. Pag may makompleto, pag nakompleto bukas, gawin natin yan. Nakompleto bukas. Parang salang. Kayanin ko pa eh, di pa nakompleto. Basta nasa akin 1,000. Kailangan pa ng ano. Gano'n mo ba kulang? Hindi ko alam, wala pa nag-ano. Hi Barbs, thank you so much Barbs. Thank you for visiting. Ay, rambutan te, rambutan. Talong po, talong. Mabi, salaw. Thank you.
Talong mami. Ilan? Isang piraso. Piraso? Ano ba? Ilan? 20. Sampo ulit ko yun. May 10 piso ko ba? Yung tanim natin, ayaw mamunga eh. Sayang. Kaya pinatay ko nga, dalawa pa naman. Umulak-lak-lak. Hindi siya namumula. Baka wala sa buhay. Hanggang dadat Kulang yung sa huli. pausok yun. Spray. Ito ah. Pagkamulak-lak lang. Like and share. Thank you so much, Barb, for sharing. Hindi. Rambutan, rambutan, oh. Ano yun, iba? Anong lady? Pasok, sangat mo ka pasukan. I would have been her sooner, but I was at Lotsky and Sunset. Yun na, boss. Ay, bili natin, oh. Rabutats. Boss, 21 port. Rambutan, te. Talo, pili na, pili! Rambutats, Talo, rambutats. pili! Nakita mo na dun. Yan mo pa na dyan. Naugot siguro sa ano. Pagkapako. Bili na, boss. 21 port. Well, Mami. Oh, Padi, salamat, Padi. Boss, Christian. Sabi na naman kakagod ako, boss. Oo, ramdaman kita yung presensya mo eh. Grabe ka lang ako na naman. Ano yan? Gina, ano? Ano na? Bagong motor mo yan? Tagal na to? Ako na to kasi sa Barako. Daming kurang motor ah. Ayaw ha, ayaw.
baka may premiere na ako. 10 minutes na lang guys, premiere na tayo guys. Ay, shoutout guys. Guys. Kung bigyan nga dyan man. Bigyan. Okay na lang, pasintas. Ay, 9 viewers, thank you so much. Pili lang, ja, pili lang. Nay, naunahan mo ko dyan ah. Nay ah. Ano tayo dyan, Nay? Madam, bakit? May 8 viewers, thank you. Wala namang trabaho din nakapagod naman. Ilang oras pa lang tulog ko eh. Talong, Andy! Sawa na si Andy kakakain. Yun yung ano ko, bilhin mo na lang. 40. 40. Huwag mo hiramin yan. Bilhin mo yan. Huwag mo hiramin tangik. Yan inihiram. Ano? Kung 20, dami-dami yan. 40 yan. 20 nga lang eh. Ayun na, 50. Na 40. Ang piraso na yun, 10 piraso. 20 piraso yan eh. Pambili pang sigarilyo. Yan. Para mayroon kang ano, hindi ka na pumunta ron. Bago yan eh. Ay, bili na ate, rambutan. Aba, wala na nung namili ng rambutan ah. Nagtaguan na. Bakit nagtaguan na kayo, guys? Saan nila? Tama sa bahay nila. Ano ba na bahay nun eh? Bahay na nila. Sa may court. Sa court. Sa court. Tanungin mo lang, kilala din sila. Pagdating mo ng court. Sa court na. Sa may Cariñosa. Hindi ko kayo yung pera? Hindi ako nag-aaral ng pera nila. Tawag dun sa nila. Tawag. Wala, ginamit yung cellphone. Naglalag ako. Punta ka dun sa Cariñosa. Pagdating mo dun, tas kanan ka, dun sa may kabilang pangalawang gate. Malapit lang. May bike ka naman eh. Patawag mo kay Christian. Tanungin mo. Bili na ate ah. Ka-operator vlog, shoutout. 20 thumbs up, idol. Ay, thank you so much sa pa-thumbs up mo dyan. Ito pa ako. 6 minutes guys, mayroon tayo pa nila. Right ka na, swelda. 6 minutes left, guys. Bunso Ganda, thank you sa patambay mo dyan ha. Ako agad sa Bunso Ganda, nakatambay pa rin. Ha?
daming viewers. Thank you so much. Okay, Padi, salamat, Padi. Mag-enda rin ako mamaya. Mag-start ang aking primer. Mag-enda rin. Kulang-kulang. Yamay ganda yun. Ano yun? Ilan? Talong. 25. Ay, 20. 25? Hey, Rani. 10 pesos! Wala yan. 10 pesos. Doon, Ilan? 6. 100 lang na. Ayan. Dagdag ko. Baka sa'yo mo dagdag ko yung tatlo ko. Dami na yan. Hingi ka sa niya 4. Talong. Talong. Hey, Rani. Na. Parang nakawin ako ng maaga. Tulungan niyo ako. Yung mga may puso lang bibili. Uy, may puso ng alin. Saging? Saging. Sana all puso ng saging. Awa naman kayo. Ay, bili na. Bilihan nyo naman yung talong ko. Oh. Mabaluktot na lang. Umuwi ba yan? Ganda-ganda niyan. Isang araw lang gamitan. Buenas. Bili na ate, rambutan. Ate, oh. Hey, diyan ka sa plastic para mamili ka na. Tunay na buhay. Shoutout po, tunay na buhay. Two minutes guys, may premiere ako. Padi, palitan ko na yung nakapin, Padi. May premiere ako, mag-ienda ka muna. Guys, pasuyo sa nakapin. Bawasan na rin, oy! Sumunod na kayo, bumili na kayo lahat, mami. Tara na, mami. Bibigyan na kita plastic, mami, para pumili ka na, mami, oh. 25 lang, 1/4 niyan. Yan ka na naman, nandiyak ka na naman sa harapan ko, ano ba yan? Ay, kapag nakita talaga ako ng ganyan talaga, magigigil ako eh. Tunay na buhay sa Europa, shoutout po sa Kalimutan. Hi po, idol ko na Uy! buhay sa Bilisang Bate. Talog! Ito, maraming salamat ha. Ilan sa inyo, mami, pumili na kay mami, ilan? Hey, ilan, may? Yun na ma'am, rambutan ma'am, 21 po. 20 lang, 21 po ha. Pili na kayo, talog! Hindi na lang. Hindi na po. Guys, premiere na tayo guys. Ay, 12 pa pala. 12 pa pala, 12 pa pala. Nasa white. 12 pa pala. Ayun ka. Talog! Ano ba ngayon? Nakakabulat naman itong bata mo!
Ano ba ngayon? Mario, shit! Ano ba ngayon? Hindi ko alam. 16? 7? 16 ko lang ngayon, gago. Labas lang. Hindi na. Hindi na po mami. Hindi na po. Hindi na mami. Hi po, tunay na buhay. Ay, Crismel, pin mo na kita niya, Crismel. 60. Alas 12 pa yung premier ko pala, kala ko ano. Ads ulit, Yahoo. Thank you. Kay Elmer sa ads. Thank you so much. Hindi na ma'am. Bili na ito, bili na. Sa lumpas, 10 lang. May sumasakit ang likod, sumasakit ang balakang, dito na kayo. Hindi na kayo problema sa likod nyo. Uy. Ikitan mo lang yan, wala na sigurado yan. Tanggal. Tanggal, pati alam ko nga. Hot plaster, 10 lang. Yan. Oh, hot plaster, Yan. 10 lang to. Ikan tubig. Tubig. Kung masuburahan pa na matanggal mga labigan. Yan na sa'yo. Kung masuburahan kasi nalalabigan yan. Yeah, boy. Ay, rambutan tayo, rambutan oh. Yan! Sabay mo na rin ako. 10 to, 10. Sa lumpas ko, 10 Rambutan, rambutan. Rubik! Talog, talog! Tunay na buhay, wait lang po ah. May pinto po yan. Almar, oh guys, magalit siya raw. Parang tunay na buhay. Bili natin. Rabutats, rabutats. Yan, rambutan natin. 80 ang kilo. Saya rambutan te. 21 port, 80 kilo. Sir, tunay na buhay, sabi niya, no? Hindi mo mag-live ngayon sa Sangay Mat. Busy si Sangay Mat yung ngayon, no? Grace, thank you. Sangay. Ilan sa'yo may ilan, ilan? Mary Grace, Miguel shout out, sabi ni tunay na buhay. Ay, 5 viewers, thank you so much. Dami naman. Pag ano yun? 70 pa mahirap. 20. Ay, kuya. Ano ni kuya? 20. Takinang tayo. Okay na sa amin. Draw akong tato. Natawa siya sa 20 niya. Bakit Dad. naman daw? 20. Aray ko. Talong.
rambutan kayo dyan. Uy, ano ba si Tate Robin? Uy, talog! 60. Aratop, talog! Isa pa kuya, isa pa. Kano lang kuya, kunan mo kumuha ang 40. Para Ayaw mo na. May ilan talong niya, mami? Ilan? 5 kilo? Sanda na? Ay, rambutan kayo dyan. 20 lang kung 1 Okay, sa'yo may ilan? Hindi na, mami. 20 lang. Ayaw niya ng talong ko, ha? Wala pa si Mabi ah. Masarap pa naman to. Nakangiti pa kayo. Talong. Habang kumakain, nakangiti na kayo. Rambutan, 20 lang. Pang vitamin C. Talog! Para kay Johnson Wax eh. Yan, Para sa yung kariton. kariton? Oo. Tambag si ano, si Sangkay D-Boy at si Tolwer. Nagbigay? Oo. 200 na yan. 40. Puti. Ayan, at talong, may. Para makabuo doon. Pabuo kahit 2,000 ka. Kasi na siguro. 2,500. Marami ba yata akong pako doon eh. Ano mga kailangan ng pako doon? Parang hindi na bumili. Ano? 4? 4. Hindi. Yung haba nun. May ilan may talong? 20 lang ma'am. 3, 2, 3, 1. Ganyan. Uno? Mayroon pa ako. Concrete. Pwede yun, concrete. Mahirap pag concrete. Yung uno. Pag mga ano na yun. Ay, shout out. 1 viewers na nga lang. Ha? Alis na yung mga viewers ko. Sawa. Nagsawa na sa mukha ko. Wala sige, iwan ko na saan sila. Baka may nakalive. Baka sangkay. Baka nakalive sa sangkay mo. Hindi ko napansin eh. Walang naglalive eh. Baka Kasi ano, si Matyo. Baka si ano, si Kuya Bill. Bill Fitness. Kasi up yung premiere ko yung dalawang cellphone doon eh. May premiere ka ba? Ha? May premiere ka? Eh, yung YouTube. Di ba premiere ngayon ang Susi? Sa'yo? Di ba? Oo, yun ang sit up yun. Pinindot ko na. kasi Yung dalawa. Si Pindo at saka yung Kuya Rutin. Ewan ko lang kung automatic yun sa computer. Kasi naka-live yun eh. Naka-stop ng live. Ewan ko kung ano. Rambutan! Nakatapay na yun. Ha? Dalawa ka rin. Ay, iyo yan? Ano? Talong po, talong. Rambutan, talong. Yung video ko dun sa ano? Depende lang, mami, sa size, mami. Oh, yung pinabidyo ko kayo mga Manili. mga 2-4. Oh? Short beat, short beat. Sa short? Inedit ko lang. Doon yung... Ganun. Oo. Talog! Kumikita pala yung ano eh, yung short eh. Oo, kumikita. Kumikita ka, hindi gaano kalaki. Pero Nagkano yun? Points. sayang na yung bakit ko binura yung... Maliit pa yung itsura, oh. Malaki ulo. So, Para tarong mo boy. Malaki na maulo. Ilan? dapat hindi ko binura yung 1.2 million na. Sayang, dali nga yun. Sabi kasi ng susunod niya ako, delete or delete your YouTube. Delete your YouTube. Tama, kanina mo video. Dinakaw ko lang yun. Ibang bansa. Yung mga ibang bansa, doon ako umani ng subscriber. Tsaka yung subscriber, tsaka views. Tinignan ko yung ano, yung dadang ko sa lifetime. Dadang. Ano kaya yun? Kung masasahod yun? Sige lang wala. Sa akin, hindi ako sahod. Kasi lifetime yun eh. Hindi, kasama yun pinalipat sa yung nakaraan. Oh, yeah. Kaya ano, kaya lifetime.
pa lang. Pero yung masasahod mo dun, yung nandyan lang na ano. Saka, ilan yung napunta sa'yo? Ano, 45. Hindi, yung ano, yung sasawarin mo. Ha? Yung 100 dapat, ilang ginawa. Ay, wala pa. 100 to, wala pa. Nandiyan, nakaritin na Pending pa yan. tatanggalin ng tax. Pending pa yun. Oo. Pero yung pinalipad nila, 45 pumasok. Tax revenue na yun. Tax revenue. Oh. Talong po, talong. Hello! Kanino? Wala. Wala akong number kay Juan. Wala, hindi naman nagbukas. Yo? Tawagan mo si Len. Wala ko ano. Hindi mo matawagan sa messenger? O ano nangyari dyan? Talong po, talong. Ano? Bakit? Tinurukan. Iyak siya. Ano? Naturukan na siya. Ang butahan, 20 lang. Matamis. Hindi naman, 20 lang ang part. Teka naman. 1/4, 20. Alam ko. 21 part no? Talong. Pang-prito. Ay, Tatay Robin, boom. Talong. Hello, boy. Thank you. Will, thank you so much, Will. Saan kayo nagpunta ni B-Boy? Nakadalaw ako. Saan kayo nagpunta, guys? Nagala. Nagala sila, nagala. Laki ng views mo tayo sa ano, ha? Kay Jacker, ha? Bakit parang inuulit-ulit mo yung edit mo? Inano ng anak ko, sabi ko, mag-highlight sana. Sabi ko, i-highlight mo. Hindi marunong. Kaya pinindot niya. Ito, araw ko na sa'yo. Nakalimutan ko eh. Dapat pag nag-ano ka nun, Highlight? dadalahin mo sa dulo. Doon? Kaya pala, sabi ko highlight siguro, tapos pabalik-balik mo. Oo, highlight na nakamali. Kaya pag nag-edit ka, clear mo muna. Huwag ka magmamadali. Ganon? Oo. Tapos, tutuloy sa dulo. Iyaano mo lang siya. Ilalagay mo sa dulo pag inano mo yon. Tawag nito. Duplicate mo siya. Pag ni-duplicate mo, ilagay mo sa dulo yung ano mo, pang highlight. Dali lang yun. Nag-aralan lang. Bakit pabalik-balik yung ano, tatero? Wala, hindi nagtitinda kami. Sorry. Pero ano pa rin yan? Oo, umabot lang to 290. 290. Mabuti 290. Kaya sana lang, 80 lang. Hindi pa nga umabot ng ano. Kaya akong malakas ngayon sa mga video ah. Parang nahihirapan ako sa views ah. Oo, nahihirapan ako, pansin ko lang. Hirap. Kailangan yata ng ano. Magic. Magic Timples. Share na yun. Ilan kayo na nag-share? Ako nagsira ko. Oo nga, share ko. Nakita ko yun eh. Like pa nga. Kuya Ed. Shoutout sa'yo, Kuya Ed. Boom. Yun no, shoutout loads. Kuya Ed, shoutout. Mapapanood ko yung mga video mo. Ang gaganda ng ano mo ha. Mga video mo ha. Ano yan si Kuya Ed? Kuya Ed PH. Nag-ano siya sa Malabon lagi pag mga isda. Sa sport? Sport, nag-ano siya ron. Nagpa-vlog.
Kuya Ed. Kuya Ed, thank you. Mag-live ka ba, tay? Wala eh. Naglalag ang ano ko. Kanina eh. Mamaya siguro kasi. Ay, hindi na lang cellphone ko bahay ngayon. Kasi pumasok. Sa misis ko, sa apo ko. Sa ano nang ba ngayon? Ken Mark. 16. Araw ko. Tapos, Pumunta tayo dun sa ano. Kaso di makasama si Elmer. Wala na pamasahe. nadali ako na magang kumsel ko. Sa pagpunta natin. Higa ako, isang araw. Pambun ka eh. Na ano ako eh. Hindi na. Sa init at saka ano. Ganun ako yung pag alanganin. Ako, pinagpawisan ako dun sa anak ko kabubuhat eh. Alanganin. Umina na talagang mga ganyan noon eh. Tunay na buhay, daan bagong lumikit ang mga mata. Thank you. Saan yan banda sa Luberlitz? Sa Novaliches po, Kuya Ed. Novaliches lang po. Ay, Kuya Ed, shout out. Wala kasang views, wala kasang channel yan eh. Tatay Ruben, 2.0. Wala kasang channel yan. Tatay Ruben, 2.0. Shout out. Wala kang channel. Wala kasang views yan. Wala kas. Hindi, kasi ang ano kasi ang sport kasi marami kilala na siya. Ganun lang. 27, mami. SFA, thank you so much. Dami. Mabi, si Gemma. Ate Marv. Mi, talong mi. Na. Utang ako load para makapanood ako sa live mo. Lang po. Aray ka. Yung rambutan na binigay mo, pasabahan ka sa rin. Lalong tuloy nagkatas. Tumamis. Okay, Grace. Salamat, Mabi. Salamat. SFA, thank you. Palitan ko lang ng kape. Anong variety ko? Ano po? Kapulasan. Ha? Tamis naman yan. Mahirap yung hanapin yung wala. Yan lang na andyan. Yan. Nahanap yung wala. Lugan. Lugan? Doon po, sa may ano, sa may bakery. Oo, doon. Talong po, talong. Guys, pasuyo naman po. Wala na akong... Guys, pasuyo po. Pasuyo sa akin ng bagong ano. Bakit dito? 11 viewers lang. Shoutout, 11 viewers. Alma Ogay, Ate Gemma, thank you. Guys, pasuyo sa akin premiere, 12. Plus 12 pala. Wala ko, 11:30. Wala bang live ngayon, diba? Nasa premiere na pala ako. God. Pasaway, nasa premiere pala ako. Guys, may premiere po ako. Pasuyo naman po.
Kumaray, premier. Bumaba din kami. Pero lang. Medyo mabigat laban kay White. Oo nga eh. Laban tayo lahat. Tama. Kuya Ed, naka-premier po ako. Pasuyo naman po. Papasya naman sa akin. So guys, pin ko lang yung premier ko. Pasyalan nyo naman po. Pasuyo lang. Sa premier na pala ako. Dito na pala. Start na pala.